Saan ko na? Asa napitan yung bariw kawatan? Mura mo tingin. Tuwa dito. Oh, waday dadas babaw dai bos. Taro ka? Mauna ako na ibawan. Mura ibangan ka na ko na. Ay, wa man kay nang utana makasakto na. Bitaw ha? Bos, bos. Kato na retard. Boss siya ko. Bos. Boss, excuse me boss. Asa napitan yung bariw kawatan? Sa pao? Bariw kawatan. Sino pa? Taro mo ha? Kaya rin mo. Kali mo kita? Kaya rin mo ito. Kali mo kita? Nakita ko ni Cards. Ikaw ba na ko ito sa trabaho? George? Ano ba? Sa tuyo ni mo? Ako na kababata? Sino yun mo pa? Wala ta ka na? Nagulong kayo mo. Sali mo ka na mo yung armas? Sino to? Ati ka? Kaya ako na kababata. Nandito sa Barrio Pau. Kamu, gulong kayo mo. Kasali kinakay kayo mo. Sige, inyo ba ron? Pitaon ako si Cards. Upawan na mo! Ibaw, api, ibaw. Woo, ka-powerful! Mawag na kita. Bantay ko to. Gaya kiso. Saag, wala saag. Pinana to ah. Harabe, Oh. siya usa lang. Oh, Pagpig ka. tulit, tulit. Ano na ilagyan yan kaniyara? Nanawan ako, General. Ako ba tingko mo? Ang problema na, andam ko mo tabang ninyo. Dili tong pasagdan. Basta tawagin ako. Mapiki. Okay, Cards. Kung malayo pod ka ning mga sakita, imni lang ka na og Boost Herbal Capsule. Available kini sa tanang pharmacy or kontak ka ang ilang numero. Basta Boost Herbal Capsule. Baskog ang imong lawas, baskog ang imong adlaw. Iyot nagahi ako ni mo dan. Daan na pagpalit. Sama nito ka na. Wa ka kita urong gahi ko. Ha? Wa ka kita urong gahi ko. Ano gahi ka? Wala na ako grambutan. Mao ba? Mo nang akong gisuon para nindot tanahon. Kaya ang mga tao mo tanaw malipay basta na si Baban. Atras ta. Pikita. Mas maayo na yung kulit mo, Chad. Salamat. Ano talaga? Ha? Nak. Pagtiwas mo kagad. Ang akong trabaho. Ako sa puwason. Hindi ako sumutawar ito. Kaya kanya hindi na. O ba? Nakamatong ka now? Ano sa may dagway? Salamat. Pero, kanya ito sila, eh. Ano ang kamsukol? Dahan ka sila. Doon na pa yung armas. Paano po? Pawan ako sila, sir. Eh mo pawan. Pawan ako sila. Ano ang sumay ko paw? Hindi na mo nila upaw. Oh, dili mo paw. Gamba na mo buhok. Kaya ito na. Ay ko kanya. Ha? Wala. Nanada na. Ano na wala eh. Uy, ano mo na ha? Ibo ka gain ko. Ah, wala.